Guys, it's me Angel and welcome back to another video. And this video guys, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba kikita ang retailer ng TPC. Ba na maraming paraan para kumita kapag ikaw ay retailer ni TPC? Paano nga ba tayo mag-a-avail ng retailer SIM card? Ang first po natin, pwede po tayong mag-avail sa halagang 300 pesos, 499 pesos, and then 999 pesos. Retailer SIM card na po siya. One SIM load, all networks na po siya. Yung 300 po guys, sa inyo po yung SIM card and then i-activate ko lang po siya. Pero guys, retailer SIM card na po yon pag na-activate ko na. Meron pong papasok sa inyo na 150 pesos na load pag inactivate ko po yung SIM nyo ng 300 pesos. Next po is 499. Yung 499 po, meron po siyang kasamang SIM toolkit and then the guide. Meron po siyang mga guide po sa loob po na yon. Malalaman nyo po kung paano po doon mag-load. And then the next po is 999, which is may kasama rin po siyang toolkit and then the mini banner and then of course the basic keypad. And paano nga ba kikita yung ating retailer SIM card na nag-avail po sa atin? Meron po tayong 3 ways of earning. Yes po. Yung first po is yung 5 SIM activation po, which is every activate po, kikita po kayo. Tanong po, paano po kikita sa 5 free SIM activation? Yung 5 free SIM activation guys, maa-avail nyo siya pag po nag-avail po kayo ng retailer SIM card. May 5 free SIM activation po siya. Yung 300 po na yon na sinasabi ko, ganun po ang ibabayad sa tuwing kayo po ay nag-activate ng SIM card. Saan po mapupunta yung 300 na binayad mo or binayad ko? Yung 300 pesos po na binayad nyo, mapupunta po 150 pesos po sa load na ng friend mo, halimbawa kung siya po ay mag-a-avail. And then yung 100 po is dun po sa retailer. And yung 40 pesos po dun po sa dealer na pinag-openan po natin ng ating retailer. And then yung 10 po sa company po yon, sa company for system maintenance po. Dun po mapupunta yon. Bali guys, kumita kayo dun sa every activation po natin ng 150 pesos po. 150 pesos times 5 guys is equals to 750 pesos. Yung nag-avail ka ng 300 pesos kumita ka agad ng 750 pesos. Doon pa lang po yon sa 5 free SIM activation. Move tayo sa may second ways of earning natin, which is yun po yung tubo na tinatawag. Yung tubo po na yon, makukuha po natin siya every time po na may magpapaload po sa atin, halimbawa ng 10 pesos. Syempre may tubo yon. Ang singil po natin is 13 pesos. Pinakamababa po yung 3. Pag po malaki ang pinaload, halimbawa is 50 pesos. Ang add po niya is 55 pesos. Mag-add po siya ng 5 pesos. Bali po, 5 pesos yung tubo po natin. Yun po yung second ways of earning natin. Third or the last way of earning po natin is yung 2% discount. Example po, 100 pesos load, nagpa-load po kayo sa tindahan ng 100 pesos load. And then, ang papasok lang po, halimbawa sa akin po kayo nag-load as a retailer. Ang papasok lang po sa akin, halimbawa is 98 pesos. Yung 2% po na discount po na yon is matitira po siya as a balance ko po. Or halimbawa naman po, nagpa-load po kayo ng 10 pesos. Ang papasok lang po sa akin is 98 something, ganyan. Kaya may 2% discount po ako. Every time na may maglo-load po or may magpapaload po sa atin, meron po tayong 2% discount. Ayun lang guys, yung TPC retailer natin kung paano po tayo kikita. Kung gusto nyo po guys mag-avail ng TPC retailer SIM card or as a loader, pwede po kayo mag-comment sa baba and ilalagay ko po yung Facebook account ko. Pwede nyo po akong
i-PM through messenger po para po mapag-usapan po natin yan. Marami pong bagay para po kumita. Pwede nyo po ipunin yung mga tubo nyo and mag-upgrade po kayo as a dealer po. And yun lang guys, sana nakatulong yung video na to sa inyo and sana may mag-avail din sa inyo kasi guys, yung load guys, wala po siyang ano ba tawag dito? Wala siyang pinipiling panahon na yun. Maski pandemic, maski araw-araw guys, ginagamit kasi ng tao yung load. Kaya yung load guys, hindi pwedeng mawala sa atin kasi yan yung araw-araw na ginagamit natin para sa trabaho, para sa makipag-communicate sa family natin, ganyan, kung tayo ay malayo. And yun lang guys, kung gusto nyo mag-avail and mag-PM lang kayo sa akin. And yun lang guys, salamat!